Maan sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Madya asin makinangog. Sa istoryahang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Pon. Asin si Christina sa Pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Yan ba ka? Ano mo pag nadadaw ko ang araw kayo ng mga tugtog? Garo ano? Nasa ano ko? Nasa bukid. Nasa bukid ka? Pag Hindi, nadadaw nasa ano ko? Nasa Sain. sa shore. Sa Wala. shore? Wala ko Sa na. dagat. Iyo ano? Mm-mm. Tapos nagtuturo-tugtog ka. Ay, nagtuturo-tugtog. Nagiinom-inom. Ning ano? Ning tubig. Di pa man ako pwede ka ito mag-inom ng kaarak eh. Tubig dagat. Hindi, kung araw yan, di ba? Pero feeling ko nalalag ko mga araw yan, mga ano eh, mga late afternoon, or late afternoon, itong siesta time. Di ba? Ito ang nyong Tia children. Deli. Tapos itong mga istorya pagkakahapon na madadaw mo sa Bombo Radio. Pagbanggi, ano to? Tama. Ano tong pagbanggi? Gabi ng Lagim. Aw! Ay, ano. Di ba? Argan mo nga tanong ko to, di ba? Truths. Yan. Uy, yung kita naman kita sa sarong episode na dire-diretso. Dapat nagbabaliw mo kita ng bada, maski dire-diretso. Yung ani. Panduan. Sa susunod. Ay, Sa susunod. okay lang yan. Ma-change clothes nga kita. At Or pwede man change seat. Diyan naman ako sa to. gusto mo, ribay naman kita. Ribay naman kita. Taning mahiling naman ng sakuyang kugupuhan. Okay na yan. Ayan. But anyway, yun na naman sa tuya. Ang sa tuyang tambay na si Ayan. Paring Lino, Lai. salamat sa imong suporta. Ayo. Yup. Kumbaga. Araw talaga ka ni pag tambay. Mayong trabaho. Literal na tambay. Ayo. Literal na tambay. Oo. So, ngunyan, ano na, may nasa Pinas, ano? Ayo, Mayo na pala na, no? Ayan. Mayo Digdiday pa kaya. uno. 30 pa sa naigdining Abril. Ayo. Pirang oras. Pag May, anong naiisip niyo mga aktibidad? 5 de Mayo. Sa ano mo Digdi, niya? Sa digdi. US? Yeah, sa kaya US yan. digdi. Di ba pag 5 de Mayo, anong apod nila? Itong garo nag-iirinuman. Libreng pag, Ayo. ning tequila. Tequila! Tequila. Celebration. Ano to? MPL. Tapos, iga pang, mga tacos. Kasi diba? di ba pag May, ugang May the 4th be with you. Star Wars. Yeah. Ay, yung Star Wars ba yan? Yes. Di ba? May the 4th be with you. Oh, nice. Ano pang Star ikaw sa Wars May? Generally. Generally, gwa pa katong kang aki pa ko, itong pag kay Maria, na, di ko lang tanda kung every Saturday ba or every Friday, maduman ka mo, tapos mas ka mo ning baro basket, tapos makuha ka mo mga burak sa mga kataraid nyo. Tapos, Virgen Maria, tapos, Yeah. tapos pagkatapos kang matatawan kami mga pagkakan, or si Chiria. Oh. Guma ka mo kaya, Mayo? Mayo. May isang Sa mo church? yan kayan. May isang mo Oh. yung araw Mayo. kayan. Sosyalon mo na, very, Yung very, po dyan? Very religious nga Iyo. ang lugar kayo ng, Yes, sa kagliliog, tinambak ka, Marinisor. Ayan. Oo. Pag May Pagkarayon the... pa kaming basket. Pag may na yan, summer, lang ang saan na kayan. Iyo. Sabi ni, ni Lang paring Jenny's. Iyo. Oh. Kaya, yan. Ano pa pwedeng, anong mga aktibidad during May? Santa Cruzan. Yan, Santa Cruzan. Santa Cruzan na ka na? Iyo na. Iyo na, ano ka? Igwa pa, Santa Cruzan na siguro siya. pag ulangin tayo separate na, Escort. na episode, kung anong ginigibo sa mga Escort. Santa Cruzan. Iyo. Pero ngunya kasi, di ba, mga bakla na ang tig Santa Cruzan. Ayo. Iyo. Oo. Ayo, may bakla, may mga itong Tomboy. misis.
Mga Misis. aki, tapos mga teenager. O, iba-iba Kung yan. sa ano, may Pero pag kategory ano- na. Yan. Category. Pag anuhan tayo yan sa sunod. Oo. Ang gwapo itong sa sa Rinconada area. Ito bang ginigibo na inurugan pong. Ano? Dotok? Dotok ba? Sa baway ko dotok kami. Oh. Ikaw abot sa muya dotok na pag itong garom, imbes na baga pag Santa Cruz baga, itong tiglilibot baga ang cross, na may mga nagboberit-bit nga ni, mga aki. Mhm. Oo. Itong... Sa muya, cross. cross Ayan. na makawiwili. Yan. Doon kami kayan. Ano, apot ka ni San... Benta kasi. Yan. Ano wala apot kayan? Sorogon Banggid yan. mo. Ngani kami, tai ka na mumutani. Grabe social. Di kami kayan eh. Ay, no. Uy, namamiss ko daw iyan. Aram mo, itong wapa kami kayan, itong sa bambo, tapos talagang gas. Tapos gustong-gusto ko Gas yan. inyo. Oo, di ba? Daso. Daso, yan. Yan, daso. Daso. Sa mga iba, ang gamit mo kadto, gin. Kung pa kong gin, itong sa bulong. Okay. Ayo. Sa bulong ang ginagamit mi kadto na itong darakula bagang laganan ning bulong. So, yan ang tiglalagan mo ning gas saka ning ano po diyan? Mitsa. Oo, Mitsa. Mitsa. Tapos maglagan ning gas, di ba? Kasi Kerosene. Ayan. Di man kasi pwede ang sperma eh. Kasi syempre mahal ako. Perma yan Sa mo kaya torch. Wow! Naubos. Ano yan? Olympic? Nagdadalagan pa sinda. Nagdadalagan sinda Pero anyway, pag-uulayin tayan sa ibang episode, siguro ma-invite kita ng ibang guest na taga-ibang lugar sa Bicol. Kasi every province sa Bicol, may iba-ibang man sinda, kultura, tradisyon. Na kung paano mag-celebrar kang kang ni Maria or Cruz. Cruz. Pero ang Mayo talaga is celebration da para kay Maria din. Sa kay pang saro dyan, itong ina-upload na very popular na Agua de Mayo. Yan. Wow. Sa sa primerong aldaw kan Mayo. Agua de Mayo? Oo. Iyo. Ano nang ginigibon nindo sa Agua de Mayo? So normally kapag Mayo, Arigos. nag-uuran. Kaya paano magkarigot? Kaya paano dapat... Ang inot Ano na uran. Ang inot na uran. Ang inot na uran. Iyo, ang pagtubod sa muya, ang pagtubod Diba? sa muya, na panag-inot na uran, sinusubol ang mga aki na magruluwas. Arigos. Oo, miski Iyo. itong may mga hilang, may kahilangan or anything. Naka-wheelchair niya, Tigluwas. naka-bedbound, tigruluwas. Pagluwas, pagkatapos, Gadan. lang. Anip sana. Grabe mo. Pagkaluwas, ganan. Pasensya Ang na po, pagtubod. pasensya na po. Ay. Sabi nga ni po, ang pagtubod kang ang pagtubod kang guest, as in kang host, Podcaster. may man So, yan, di ba? Agua de Mayo. Natatandaan ko kato na si magurang ko, si mami kato. Panag-uura na. Mag-ano ngayon, hurbaan na ngayon, balon daw, magkarigos na kayo mo sa uran. Ano ngayon, biyaya ngayon. Yan, ano sa'yo, Blessing bendisyon nga yan. Bendisyon ngayon. Maski ito bagang nag-ano baga, aaraalis ngaw. Siyempre, di ba? Mabataong pa. Pagkatapos nung nagkurulog si Tulak, Iyo, imbis na mablessed ka, nagka-LBM ka. Diba? udo-udo. So, ka mo, anong ginigimo nindo? Si Ikalinos, Yan lang. Pagkarigos, Buringon mo din talagang. boring talaga ang buhay. ayan, maginig luluwa siguro ni yung aki. Dahil kasi nasubol ni Papa mo or ni Araw Mama ka ng mo sa pangit luwas. pag ako ka ng sentro. Ayo. Yung hindi kaya ako pinapaluwas pero Si Wow. protective ang parents. Strict Kaya- ang parents niya. Kaya palma puti ila si Linus. Mm-mm. Taray. Ano man problema ka sa maitom? Dahil ibig sabihin para dayan. para lakaw. Day kami iyo. Araw talaga kayan. Anong day kami iyo? Hindi kami. Anong day kami iyo? I mean, kami, Oo. kadto, pa nag-uuran na, pero may kami salod ning, kasi may ito bagang Saruro. Saruro. Oo. Yan, nagpapaano kami ng tubig. Tapos si Itay, pagkatapos kapag nagtila ng ang uran, Tila. Oh. tig na, Naghuhuraw. naghuraw, pig niya na, pig karigos niya na ang Ayo. ang tubig. Tapos ako iuman. Pero in fairness ang tubig hali sa uran, magayon sa buhok.
Ayo? Mm. Katong panahon siguro. Yan, tas ang Ayo. pinakasuno ko pa kadto kasi kapag nag-uran-uran tapos malugbukan ng dagat, ay siram kasi ang dagat maligamgam, Ayo. Mm-mm. Maimbong. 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 Yan. They nito pag sinasaro si tig sa salod ni lolo mo ang tubig sa ruro kang uran. Maying nag-iiba ng ipot ng gamgam. Kasi siyempre, di ba, Ayun, di ba? inot na oran yan. Tapos igwa pa ning Oh. igwa pa ning mga bakang Paniki. daga, ay kang Ning ikus. iyo. O, tapos, di ba ang ikus baga na... Dahil ang ginigibo man ni Itay, si Inot na dalihig kang tubig. Oo. Pig pig-uula niya. Weh, Tapos tubon mo ni. supanduwa. Dahil Tiga-ano mo lang si lolo mo. Pig-salter ko. Tiga-ano mo si lolo mo. Pinoprotect mo. Bias. ang Siyempre, lulo ko to eh. Ayun na to. So, kasi kadaklan kapag na mo pig filter o tighal si Inot na tubig sa pagsaruro ka toyo, nagkakaigwa kang an-an, alipunga, hadhad. Iya, ano pa? Gabos na skin disease. Oh, skin Magkakaigwa disease. na. Nagkakaigwa ka. Imbis- Leptospirosis. Laptos. Leptospirosis. Dahil yan ang ginigibo ka mga magurang na pag nagkarigos, pagtos dahil ka pa nag-uli. Oo. Oh, yan ang sunod mo, leptospirosis. Ay, lapdos. Leptospirosis. Malalapdosan ka rin malapdos. mo. Ayun. Diba? Kami kaya to pag nagre-kakarigos ng uran, after kayan, okay, hindi ako, kasi after kayan, makaipon mo banlaw man gararay. Iyo. Di ba? Siyempre. Kaya okay man lang, garo daw may mga ihi na. Oo. Inaning Yun, ni ikus. ikus. Ay, nako. Diba? Pero yun ang yan. Yun ang simbolo ni bendisyon hali nga sa taas, kay ama. Iyo. Oo. Na yun da, kipig, sa ato, pig, pero simbolo nin bagong pag-asa na marahay sa imong namamatian. Sa to baga kaya pag panag-uuran-uran baga halimbawa baga may event ngaya. Tapos mainit. Hindi halata nga ni. Halata, ko yan muna itong to. mainit. Itong mainit, tapos bigla nag-uran. Sabi diyan, may kinakasal da ang Mindoro Prague. Sa Indo, sa mo may kinakasal na Talapang. Tikbalang. sa mo kinakasal na balo? Balo ba? Balo? Ay, may Balo kaya kasalun? Hindi, si Balo, kakasalon ulit. Hindi ko aram ko anong lingaw na ako. Hindi na kayo ko aram. Samo ko. Nagsasadiri mga- ka man. Mga creatures na nadata na Creatures. iling. Mga aswang. Ang- Or kaya tektik. Mga arkang tikbalang, kinakasalda. Iyo. Oh, Kaya duwende. nag-uran na may yan, mga arko yan. Oo. Kasi di ba, isipon mo, may kinakasal ng Mindoro Prague. Hindi. Sa tuwi kaya baga, garo, siguro nagpuon sa 5 de Mayo. Sa Agua de Mayo, itong pag nag-uuran, it's a blessing. Kasi di ba pag sa simbahan, baga pa nagwiwirik ka ng tubig. Si Pade, Sprinkle, oo. di ba ano siya, Garo garo nag-uuran. bendisyon. Garo nagtatagiti. Tatagiti, di ba? So, ibig sabihin, pag nag-uuran man, garo blessing ngaya. Lalo na halimbawa, pag may event ngaya, bago magpuon ng event, Isug-isug ka. bago magpuon ang Event. ang event, mauran. So nagtutubod, blessing yan kay ama. O magiging magayon ang event tango niya na aldaw kasi nabindisyonan kita kasi nag-uran. Tama. Di ba? Oo, urog mga sinda. Pero Oo. kapag may pabayli sa plaza, tapos nag-uran, masabaw, aranggoton. Oo. Ay, hinda. Baka man Di mo blessing. masabing blessing. Di ba ibalik ta lang muna duman kay Father si tungkol sa Oo. pagbendisyon. May Iyo. nailing akong video sa Ro na Ayo. ngunyan ang ginagamit niya Pero alam pansumpit ko yun. na. Pansumpit. Sabi ko, sabi ko, Garo, mga pesticides yung mga, ganito mga pesticides sa uma. Ano po dyan, Di. itong grutig sa sumpit. Yung ang nahiling okay lang ko ta kung harayo ka. Kung ikaw mismo sa atubangan, yaon sa mga gabos na tubig. Diba? Masyado ka ng holy. Holy ka na. Huling-huli na di ba? Malampas ka na sa magdala ka na ng sabon. Libre ng karigos. Baka Kung ang safe. Kung ang simbahan nindo, igong arog ka to, siguro pa nagsisimba ka, may dara ka ng Nakakaputi. shampoo. Or dahil nakakaputi ka na. ito magang pagkaaraw mong marani na sa Padangadang na sa imo. pangadangadang na sa imo si Nag-shampoo ka na. Paddy. Pupukitan mo na si Sashi kang kang shampoo.
Uy, kay ko magkakatuwa sa pa itong ginagamit tabo. Pagpapasik pati ang Iyo? Oo, sa Grabe Facebook. naman. Grabe naman, garo naman kakarigusan. Iyo. Daog kang ano to sa Indo. Sa mo tabo, aro gano. Iyo? Ano sa Indo? So mo ano talaga itong Itong pang-sprinkle artang ni ka. Paddy? Hindi mo nakakakunik. Pang ano? Paaranuhan. Parayabangan. Para yabangan. Mm-mm. Ano sa imo? Ano sa Indo? Dahil na nagtarap na ayun na sa kunto. Ito. Oh, di ba maurig siya? Maurig tong sa iya. Sa imo Pansumpit. si sa host kang fire department. Fire department. Ano ho na, no? Siguro durulagan kayo na Uy, nagsisirimba. nasiwas si guest ning Dominic. Makasalanan na ngaya kamo tada ikaw nagsisirimba. Oo, yang ngayon digdi, oh. Yaon si Paddy sa taas kang truck. Binibindisyon na lang si tubig. Pero maurig talaga ni sila, no? Basta makabulastugan, ano? Pero yun ba talaga, totoo, na itong may mga ano niyan, di ba, nag-innovate naman si mga Paddy. Kasi mapagalo ni, kapag dikit-dikit, maroon yan. Sabagay, iyo ta. Iyo. Pira nga to, mga tulo lang gar, tapos madut-dut na naman si Paddy. Iyo, Iyo. madasdat na naman si Okay. At Paddy. least ito, sige mo lang ang arug-arugan. Chu-chu, tap. Sige mo lang ang Pwede mo gira. gibo ni Paddy, kuha siya ng baldi. Oh. Oh, tapos baso. Wait lang. Charles, di Gigibo ba niya. nagsakristan ka? Oh, nagsakristan ako. Ano ang ano ka to? Talagang ang kaputan niya lang straight na ano? Ito Iyo, pero straight. pang ano. Iyo. Ang iba man tiglalagay itong garo sa alcohol baga. Aha. Itong garo lagay ng alcohol na Iyo, may inaro ka na arugata. kani. Oh. Sa mo, aro ka niyo. Aro ka ng style. Iyo, aro kayo yan eh. Yan gani. Na metal. Ayo, metal. Iyo. Oo. Kaso Tapos, di ba suso- makatakot sa sobrang araw ka mo ano? Marapas ka. Iyo. Nalapas na siguro na sige turog-turog. Or itong ano na mata. mabiliwan baga kang Paddy. Iyo. Pag-arog ka nimo. Sa sobrang ungis kang si pare na nagbiberindisyon na. Iyo, Tapos ano? turog ka pa, ano. Siguro makatakot man yan kasi metal yun eh. Iyo. Magabat yan. Ganyan nga, kaya hinahapot ka kung magabat yan. Um, or... Umibig muda ka. Hinaputan ako. Dahil pag ano kayo baga, may garo metal ang puro kayan. Mahalin na lang baga tong metal sa puro. Magtama Yan na sa eh. imo. Iyo. Diba? Imbis na mabindisyonan ka. Dahil, Biyaya ngayon eh. Bako ngayon biyaya. Bukol ngayon. ayo. Pero, diba? So, garod dakol na ng innovation talaga nangyari sa pagbibindisyon. Oo. So, yun nga ito, diba? Pag nag-uuran during the event, bindisyon da. Oo. Diba? Blessing. Oh, blessing da talaga. Sabi nga ni Ninda, pag nag-uran da, maugmahon da ang mga pato, ang mga Toryano, mga pato Iyo. baga. Iyo. Nagruruluwas da ayan, gabos. Blessing in the skies. Nauuranan. O kasi madali nindang madali nindang kagkagon ang ang daga para Iyo. magkuaning pagkuaning mga ulod. Oo. Ang iba mo na pato yaon sa irarom kang itong hugasan baga. Nindo. Ayo, ikaw bagang Iyo. katubang pang panahon, di ba? Naranasan mo na igong mga harong kadto na ang hugasan ninda mga bula lang, mga bala Bala. ning yan. ning kawayan. Oo. Aha. Tapos duman mahugas, tapos ang tubig diretso sa baba. Igwa kay kami Ayo. kadto sa Tapos sa baba igwa ning garo kanal-kanal. Oo. Oh, nagabos na maluto, gabos na panira, iraon Yaon duman. duman. No? So mga pato, Tapos yaon yaw na duman. ng pato, mga mama. Matongka-tongka. Itong naghahanap ng makakain. Tapos minsan nagkakagpanganin udo. Iyo. Ayo, pag mauran. Ang pato? Kasi ang pag-uran, di ba, nagpapalumoy ang gabos. Mm. Maglustab ka dyan na may takal-takal. Lingo, talo nun kang bato. Kadi na ang tigor na yung tag. Pasintabi na po sa mga makakanin. Magkakakaan dyan. Uy, lunchtime pa rin. yung mga mapagod to dyan. Di po magdangog. Yung mga makakan dyan. Tawat saktuhan ang panirain ng pato. Ugmong ko dun sa part na yun. Naka-ano si Dangon yan, ala ka mo, naka-peking duck si Dangon. Peking duck. Peking ducks yun daw, di ba? No. Tapos araw ka ng story ng mga pato kung saan hindi na kinuko, di ba? Pero, di ba, harayo na sa uro lang ito.
Agua de Mayo. Di ba kasi ang Agua de Mayo, the reason why kung taano, garo nagiging blessing naman siya. Kasi, garo ang Mayo, garo si puon kang tag-uran sa Pilipinas. Garo dyan. Kasi di ba, ang summer sa tuya is mga March, Iyo. April. O yan si mga kasagsagan kang tag-init sa Pilipinas. So, ngunyan, panagabot ang Mayo, tapos inot na uran, isusubol kang magurang, o magkarigos nga ka mo sa uran, tayo ngayon ang biyaya. Sinabi mo na, Oh. So, ngunyan, ang mangyayari, yun na nga ito. Di ko na So, di ba, garo naging blessing, garo iyon na to si Puon, kang magiging mafe-fertile na si mga Ay. daga, Oo. magiging maano na si mga bunga, basta araw kaya. Ang iba kaya, yun na nga to, natatakot na din kasi ibig sabihin, nagdadangadang na ang mga, ang panahon ng bagyo na Ning naman. bagyo. Yan yung gusto kong sabihin na masabi na naman ng mga magulang ngayon. Ngunya na panahon, kadto, Aha. ang akaakian pa kita. Aha. Kaugmahan yan. Makarigos oran. Ngunyan, iba na, masabi na yan ng yaon na, mapuon na naman nga ang mga bagyo maabot. Yeah. Ganun naman. Trots. Sa akin sa ano kaya, ngunyan ba nangyayari sa Pilipinas o lalo na sa Bicol dahil pinurutol na sa ibang mga kahoy. Dikit lang na uran, baatulos. Tama. Di ba? Lalo na dyan sa siyudad ni Naga na daiman po sa na itong garo mga Pero may nagbabaha. Pero may Oo. baga nagbabara lalo na dyan sa mga UNC. Bako lang, sa Ateneo. Sa mga Ateneo, baga. Ateneo. Di ba nagka-classic ka, tapos nag-uuran. May dara ka na dapat man baruto. Dai. Baruto. Di ba? Agua de Speedboat. Mayo na. Agua de Mayo na. Di ba? Oo. Diyan sa Naga, mag-uran-uran sana, may Ba lake na. na tulos, ba na. Ba na. Lake Naga. May sapa na to. Lake Naga. Pero daiman siguro, nag-ano na siguro Nagbababa na. Sana. Nagbababa na ang tubig. No, sana. Di ba? Di ba? Magandang isipon. Pero ano ba talagang history kang Agua de Mayo? Di ba? Hapotang Si chat ChatGPT. GPT. Yun, si Meti. Nyat Nyimini. Nyamiti, Okay. Sige. So, ayon digdi sa sa Tech Research Me sa ChatGPT, ang Agua de Mayo sarong tradisyonal sa Pilipinas, sarong selebrasyon na ginaganap sa bulan ning Mayo or Kaya nga na ginigibo. siyang inapod na Agua de Mayo. Kaya nga ni Mayo. Bako man, Agua de Augusto. Agua de Octubre. Nobyembre, Disyembre. Oh. Ininda sarong debosyon na pagpapahiling sa paggalang sa Birhen na Maria. Sain sa Pilipinas ang nagkakaigwa ning tradisyon ning garo Agua de Mayo. Haro kayan. Garo mayong na araman. May ba? Ako Sa mo man, igwa. mayo. Itong si Maria, tapos yung di si ina niya, ay si Aki, yung dyan, tapos yung di sa Inang gilid. Garo ito si Imahe. si Imahe. So sa selebrasyon mga deboto nagdadara ning mga laganan ning tubig. Tapos nagigibo ning ritual sa pagsalin ning tubig hali sa bukal o sa batis. Mhm. Oh, di Di ko ba? alam kung ikaw kain sa Indo. Sa mo, pinapanaoning holy water na yaon sa plastic yan. Pero yaon ang imahe ni Maria. Iyo. Na ang takop, si crown niya na blue. Iyo. Di ba ka mo nag-ano kayan? Dai. Mayo. Malapit na ka mo sa Ang nako ko aming laganan itong bubbles baga. Pagbukas mo igong Iyo. bubbles ng hayupon mo. Ito, itong pinapanao na di ko aram sa mga nagdadangog po kung nakakuaman din kamukayan ho. Rosaryo saka itong plastic na imahe ni Maria. Tapos pag binukasan mo to, itong takop na blue, itong corona niya, mayon duman si holy water sa laog. Iyo. Anong gigibon mo? Inomon? Pwede siyang inumon. Kasi nga ni Agua de Mayo, di ba? Pang siya. Ayun. Pwede inumon or pwedeng i-save mo lang. Ano mo nagsakrista? Ang iba, digdudut-dut yan, tapos tiglalag sa payo. Ano mo nagsakristan ako? Nahiling ko kung sa intig lalagang holy water. Sain? Sa sarong dakulaw na drum. Dulay. Sa mo, dulay. Sa mo drum. Ah. Tapos mahiling mo sa iraro may mga lumot-lumot na. Yan, itong pag kaniyo, tundag. Iyo. Di pa ka mo kayo experience? Dai. O nakakuha? Ang Oo. hirap man nito. Ako mayo kayo You miss one half of your life. So ina ang tubig nagtutubo sinda na inida mataoning milagro. Milagro.
milagro o tanganing magkaigwaning maray na buhay Asin marahay sa... marahay ang tao, Oo. di ba? So ngunyan sa kasalukuyan ang selebrasyon ng Agua de Mayo ay patuloy o padagos na ginigibo sa dakol na lugar sa Pilipinas. Yan. Ini ang pagpapahalaga sa satuyang mga kultura asin tradisyon, Iyo. di ba? Saka ang Bicolan dyan baga, sa lugar sa Pilipinas na talagang ang debosyon sa sa indang sa pagiging Katoliko Yan. or bakong Katoliko. Sa Kumbaga, sabi pagtubod. nga yan, sa pagtubod, yaon talaga. Oo. Maka-Diyos, kumbaga. Pero ako, ang talaga yun na talaga yung sabi kong kinadakulaan ko. Agua de Mayo, inot na oran, yun lang yan, sa kuya. No. May ng ibang importanteng bagay. Iyo. Di ba? Tapos, Same. ugwa itong day ka magsablay ning Iyo, tanag-uran. Day ka, Tama! day ka man makapagsablay, tanag-uran sa Agua de Mayo. good. Oh, diba? Gusto ko sa Tingin mo imo. magsablay ka yan. Gusto ko sa imo. Kaluwas na nag-uuran. Ita ko na lang Sabi na na. ang gutang Pag- ka. sa Agua de Mayo, Spirosis. lapdosan ka ni ina mo. Malapdos So, sa ina- spirosis. Ilanggutan ka magurang mo sabi ko na sa imo Agua de Mayo tan tinglag mo pa ang mga bado. So ngunyan, mag-ibukit ang paniniwala Mm. na pag aagwa di Mayo, may mga bagay ka na day pwedeng gibuhon. Okay, saro. Day magsablay. Yan. Yan. Day ka magbunag o No. kalkag. Yes. Ning paroy o mga dayan pwedeng gibuhon. Yo. O Day ano ka mo pa? mag-ekskursyon or day ka mo magpaigwa ning pabahili. Ayan. Day ka Yan. mo magkaigwaning pabaylihan. Event. Day ka mo magkaigwaning event. Day mo ni dumaramon kung noon ng Agwa de Mayo. Mayo? Mayo. Oo, kaya sa Mayo din ka na Ano na lang, Inot yan April eh, na lang. inot yan. Oo. Kung ma-birthday nga ka mo, day nito gibuhon sa Mayo. Yan. Yan. Day ka magpakasal ning Mayo. Mayo, tano. Lalo na sa beach Ayo. or the Ayo. golf club. Ayun kaya pag nagpakasal ka daning Mayo, Mayong Mayo kwarta. talaga, yes. Ay, Mayo baga kita kinasal. Kasi, yung nga ni, Kaya kaya pala Mayo Mayo kitang hagrak. Pero at least, di ba? Mayong utang. Yeah. Tama. Oh, yan ang... Iyo pa ang inuu. Tanga. Tanga. Yan. Yan ang dapat. Kaso naman. day man na, Babayaran. babayaran. Yaran. So ano pa? Ano pa mga pagtubod? Pag Agua de Mayo, day ka pwedeng Oh, pwede na lang. Oh, pwede. Pwede ka maglaag ning ning mga magsaruro ning tubig. Yan. Yan. Para at least day ka na magsakdo. Pambubuo ng tinanom. Yan. Di ba? Oo. Number one ka yan. Panglaba. Kasi mga Pag sa ano? Pilipinas or sa mismo sa Bicol. Kami kaya may may Washing. kalabaw. May kalabaw Bulag. kami. So, Damulag. damulag. So, may tigpaparara mi dawan. Pag nagrara na tumasay. Nagiging blessed ng nindo. Yes. Ang damulag. Imbis sa Yeah. sarong pagkaaga, duwa na. Tapos kinagahan ka dan. Masakit kan pagpainom nindo kan damulag nindo ning ning tubig hali sa Agua de Mayo. Mm. Nagkaigwang pakpak si damulag nindo naging angel. Dating itong naging puti. Kasi ang problema Naging may albino. ang problema may sugay. May sugay si damulag nindo. Ingi nang epekto kag Agua de Mayo naging anghel si damulag pero may sungay. Oy dai ka. Sa ringkonada nakahiling na ako ning puting damulag. Ayo, gwa. Iyo. Ayun, nakahiling na ako puting damulag. Albino, alma ba? Albino. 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 Kaya yan. Ay Ayun. nako. Anyway, kung kamo guys may mga karanasan o mga eksperyensya manunungod sa Agua de Mayo, kung ano mga ginigibo kan sa indong mga magurang, kan sa indong mga lolo, lola, Yan. Kada Ano mga Agua de Mayo. pagtubod? mga pagtubod, Nindo, yan. oo. Ipadara nindo sa Samuya or Magkomento lang. magkomento lang kamo sa Samuyang sa Samuyang page. Yan. Kaya yan. Ay nako. Magin man Data kalawan makakagibo kita ning sarong episode na. Sa Agua de Mayo. Agua de Oo. Mayo. Abangan si Flores de yan. At least, Yan, Flores Flores de Mayo. Flores de Mayo. Ito kaya Ano Flores, yan? di ba? Flores, flower. Flower. Oo. Mm-mm. Ayun na to actually ang ginibigibo ka to nagkukuha ako to. Aram mo pa tong mga Fortune, Hope, Oo. mga sigarilyo, mga karton. Hinahagad ko yan. Tano? Kasi magibo kaming itong baro basket. Oo. Diyan may piglalaag si mga burak.
Tapos Ayun. naman kami sa ano, para lang yun sa mga aki ha. Ah, Para lang sa mga aki. Nag-ano ka mo? Kukuha na yung mga burak? Ayo. Ayo. Tapos minsan nagkukuha ako kayan sa sa kapitbahay mi. Naka-testing ka naman dyan. Kinuha mo si dahon ng orchid. Ay, si burak ng orchids. Ayun na, naanggutan talaga ako. Ayun, naanggutan talaga ako, Bax. Grabe talaga ang, Siyempre, oh my. haluin baga mag ano, Ayun, tapos sabi niya pa, hamalan ka? Naalim mo na ang tigbubuho ko pa ngayon dyan. Ito na ang tigugasan kang ano. Ang bagas? Kang bagas. Oo. Talagang alagang-alaga niya. Tapos tigkaulay niya pa. Sabi ko, di ko po, sorry na po. Ay, siyempre, mga aki. Pero more on santan. Gumamela. Santan, gumamila, ano man yan. Mapulot-pulot. Ayo. Iyo, Oh. Santan lang sa Indo? Oh, santan. Tapos ang pinakamagayon dyan, ayun, malakas ang ano Santan, yun. yellow bell. Ayan, yellow bell. Oh, yellow bell. Kalachuchi. Ano, padagos na sa Flores, di mo kayo natapi? Hindi man, joke lang. Pwede, sumpay mo. Oo. Sisay mo na sa ma-invite kita. Kung sisay ang mga gustong mag-join sa Tuya, sa Agua de Mayo, or sa Agua de Mayo, sa Flores de Mayo. Tapos Sa ito pa, Santa Cruzan. Yan. Yan. Si mga Cinco de Mayo. naka-experience na ng Santa Cruzan, di ba? Ay, Dahil, sa sunod na lang na podcast, itong si 5 de Mayo, Flores de Mayo. May 5 de Mayo. May Mayo 5 de Mayo. May 5 de Mayo sa Pinas. Digdi yan. Digdi lang Oh. yan. Digdi lang yan sa Oh. sa O, diday na Mexico, yan. Ano lang, sa Ronta na ang Flores de Mayo, saka Santa Cruzan. Oh, yan. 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 O kung kamo may mga kaaraman, manunungod sa Santa Cruzan, yan. Magpadara na lang po sa Muya. O pwede man kamo mag-guest, mag-join kamo. Basta ikaw Okay. ka muning maray na connection ng internet. Kaya ini po si Bon. Ini man po si Christina. At iniman po si Linus. Dahil lingaw na ako. Asin ka mo, nagdadamag sa podcast na ginimo para sa mga Oragon, ini ang... Ulitin mo nasabi niya lingaw na da siya. Alingaw na siya. Okay. Oh. Ini si Bon. Ini man po si Christina. At iniman po si Linus. Asin ka mo, nagdadamag sa podcast na ginimo para sa mga Uragon, ini ang Ga! Pico. Boy.